Marcel and welcome back to my channel. So as you read on today's title, we will make a review and wear test in one particular product. It's none other than Too Faced Peach Puff. First thing, kwento ko lang na hindi ako ganun kahilig sa lipstick. Basta lang kung meron akong lipstick dito na 3 or 4 lipstick na nasa bag ko, so that's enough for my entire life. So, quick story lang. Ako yung tipo na hindi masyado mahilig sa lipstick. One time, nag-search ako sa Sephora ng, wala lang, yung parang window shopping lang ba. Then, I came to the Too Faced booth nila, and then I checked one by one, and nakapukaw ng pansin ko tong Peach Puff na to. Why? It's so cute lang kasi na, yung yung applicator niya is yung, alam niyo yung sa Maybelline na age rewind, yung iti-twist niyo siya, tapos tsaka lalabas yung liquid, then i-apply niyo. So, exactly like this one. So, iti-twist niyo siya, and nakita ko siya na, I find it so cute lang kasi. Tinry ko lahat ng shades nila, and this one is my favorite shade of all. So, it's the shade Boy Bye. Yeah. So, basahin ko lang. Too Faced Peach Puff. Long-wearing, diffused matte lip color. Non-feathering. Infused with peach and sweet fig milk. Okay. So, ang sabi dito is long-wearing siya. Yes, totoo. Napatunayan ko yan. So, when I apply this, exactly this shade, dun sa tester, syempre nilinis muna natin yung pinakang puff niya. So, tinry ko siya sa lips ko mismo kasi hindi ko naman siya ma-appreciate kung i-apply ko siya sa skin ko, tsaka ko siya i-apply. So, nilinis ko na lang yung pinunasan ko na lang ng tissue, ganyan. So, in-apply ko siya, and then, pagka-apply mo, super, like, maybe 1 second lang, na siya, tuyo na agad siya. And then, ito na yung time na nag-matte na siya agad. Super bilis lang niya mag-matte, and 1 coat lang is enough na kasi super pigmented naman niya. And then super matte niya, and the fact na parang walang nakalagay sa sa lips mo. Ganun yung pagka-matte niya, as in super lightweight niya, and then talagang mapapabili ka. Kahit hindi ako masyadong mahilig sa lipstick, and ang mga lipstick ko lang is lip tint, lip balm, kasi nga hindi ako yung masyadong, meron akong mix na super duper talaga, pag in-apply mo bonggang-bongga para kalaram pa, pero hindi ko siya masyadong ginagamit, and ginagamit ko lang siya pag may mga okasyon. Pero yung parang everyday lang natin, go to lang natin, yun lang, yung lip tint ko na from Face Shop, yun lang yung pinaka-go to ko. And then yung Sephora na lip, like parang lip balm lang siya, ganyan. Nung nag-try ako nito, nag-wait ako ng around 10 minutes, nag-ikot-ikot muna ako doon, and nag-check. Every now and then, chine-check ko siya sa mirror kung okay ba, may nagbago ba, or hindi ba komportable. And nung chine-check ko siya is parang super gusto ko talaga siyang bilhin, as in yung gusto ko na ngayon na, pero nag-wait ako ng time, chinek ko, tinest ko siya, yung ginanong-ganon ko, kasi ako mahilig akong maganon-ganon. Tapos tsaka ko malalaman niya yung lipstick mabilis matanggal kasi mahilig akong magbasa ng lips. Tapos hindi ko alam, pero hindi naman dry lagi yung lips ko, yung normal lang, pero basta hindi ko maiwasan. So ayun na nga. And then, after 10 minutes, ganun pa rin siya. As in, talagang nagstay siya in place. And then, hindi siya uncomfortable, gamitin. And super comfy niya. And, ito yung mga hinahanap kong go-to ba na lipstick. So, yeah. So, that's why I bought this one. Kung pala sensitive kayo sa amoy, I guess hindi ito para sa inyo kasi super duper yung scent niya. Yung scent niya is like a peach. Basta super bango. Mabango, as in super bango naman siya. Pero kung sensitive kayo sa ganyan, well, I guess hindi ito para sa inyo. Then ako, sensitive lang ako sa lipstick kung yung lipstick ay amoy chemical. May mga ganun, really talaga. Kahit mga high-end na lipstick, magsasabi ako, Makeup Forever, Huda Beauty, pagka in-apply mo sila, parang amoy chemical, as in, yung parang feeling mo, peke ba to? Pero doon ko naman binili sa Sephora. So, yun.
So, ang gusto ko talaga at ang hinahanap ko talaga ay yung mabangong scent. Either mabangong scent or yung walang scent at all. Yung gano'n. It's 2 ml. So, medyo may pagka-pricey lang siya. Di tulad ng iba kasi it's 85 dirhams. In 2 ml, medyo a little bit pricey siya. Pero long wearing naman siya and hindi mo na kailangan mag-reapply pa. And magagamit mo siya ng pangmatagalan. Why? Because isang coat lang or a little goes a long way na siya. Ganun siya. Basahin ko lang siya. Give lips a long-wearing diffused matte look that leaves behind a subtle kiss of feather-resistant color, even after a kiss on the lips. The unique peach puff applicator disperses the perfect amount of the most comfortable, weightless formula you've ever experienced. It's distributed by Too Faced in USA and it's made in Korea. So, ayun siya. So, buksan na natin siya. I'm in the shade Boy Bye. Ito talaga yung super duper na cute na ako na shade. And ito yung masasabi ko na go-to ko talaga. Kahit anong ayos ko or kahit anong makeup ko, kahit ano yung nasa foundation ko, kahit ano yung nasa eyeshadow ko, parang feeling ko ma-match dito. So, ganito yung inner niya. So, this one is yung titwist mo siya, yung parang sa Maybelline. So, ititwist mo siya, and then ito, i-pop up mo lang na ganyan, and then, here you go. See, diba? Ang cute lang niya. Pero, yes, sabi nung iba, hindi daw to hygienic or something. Pero kung ikaw lang naman yung gumagamit at all, like, everyday use mo, ikaw lang gumagamit, there's no issue naman sa ganyan. And well, I guess sa mga nag-produce nito, bakit naman sila gagawa ng ganito kung alam nila na hindi hygienic yun. So, ganito siya. Peach puff. Ayan. So, let's try it. I-twist ko lang ng konti hanggang sa may lumabas na. Ba to? Meron laman o ubos? Yun na yun. Then, may nakasulat din ditong Boy Bye na shade sa pinakang packaging. So, yun. So, yun na. Nag-disperse na siya ng liquid. Then, let's try it. Gamit lang ako ng salamin. So, yan. Naglagay lang ako ng foundation dito para maganda yung lapat nung lipstick, and at the same time long lasting talaga siya. Without further ado, kung gusto niyo makita, and then watch me. Oh my god, ang bango. Kita niyo na ba? So, hindi ko talaga dinisperse ng ayos. Ganyan lang siya. And isa pa. Taas naman. Kita niyo ba yung pag-glide ko? Isang glide lang. As in talagang na-cover niya agad yung lips ko. So, super matte niya. And, bigyan ko lang kayo ng close up. Yan, as in, parang wala rin ako nakalagay sa lips ko. Super duper talaga. So, yan. Isang lang yan isang coat lang yan. Fill in ko lang yung mga, kulang. So, parang kulang pa tayo dito.
So, ayan na muna yung first coat natin. Then, try muna natin yung first coat since, ayun lang naman yung normal or usual na ginagawa natin on a daily basis. Hindi naman tayo yung pack na pack talaga yung lipstick or yung lips natin. So, yan. Okay, so yan na muna. And then, guys, balik ako sa inyo and mag-check-ins tayo after few hours na nakalagay to sa ating lips. And I will show you kung ano na nangyari. And the whole day, i-wear test natin siya. So, yun guys, I will see you later. Hi everyone! So, I'm back. And it's currently 12 o'clock in the afternoon. Grabe yung temperature dito. As in, 40 degrees Celsius in the afternoon. And yung humid nga is 30. So, medyo mainit na medyo hindi ka makahinga. Ganun yung feeling sa labas. So, pakita ko lang sa inyo yung lips ko. So, currently, ganyan na siya after 9, 10, 11, 12. So, after 4 hours na nakalipas, ayan na siya. Walang retouch. Kumain ako, umiinom ako, and sabi ko nga na lagi kong binabasa yung lips ko. So, kaya ganyan siya. So, ayan siya. Well, okay pa naman. Kaya nga lang, guys, hindi ko to marirecommend kung yung lips nyo is more on dry. Pero kung maglalagay kayo ng lip balm, so, yun, perfect yun. Pero yung kung yung didirekta mo siya na dry lips mo, hindi. Kasi medyo nakaka-dry talaga siya ng lips. And since, yes, it's fact that it's matte finish siya, so kaya ganyan talaga. Pero, yun. So, ayan lang. Ayan yung natural lighting natin. And medyo nawawala na yung inner niya, pero andun pa rin yung nasa outer niya. And to think na mahilig kasi ako and magbasa ng lips. So, impressive siya when it comes to the lasting. So, naglalast talaga siya matagal. And let's see kung hanggang kailan yung itatagal niya. So, I will see you later, guys. Hi everyone! So, check-in ulit tayo. And currently, it's 3:30 in the afternoon. And tingnan nyo naman yung face ko. Lapot na lapot. Sobrang init dito. I think it's 43 degrees outside. So, super init. And yung makeup mo talaga is magme-melt down. Pero hindi na kasi ako yung pala retouch. Kasi ayoko naman mag-retouch. Kasi sayang lang din. Kasi mainit nga eh. Magme-melt down pa rin naman siya. And hindi naman siya ganun ka-oily or hindi naman siya ganun kalapot na lapot. Kasi talagang may mamantika tayo. Hindi naman din. So, mukhang fresh pa rin. Pero deep inside, super init. Kasi pawis na pawis. So, update ko lang kayo dun sa lipstick ko. So, after 7.5 hours na yung lipstick ko. And wala na siya. Kita nyo ba? Meron pa siya dito, sa banda dito lang. Pero, aside from that, wala na. Kasi as in, kumain ako, uminom ako, maya every now and then, kasi super init na. And kailangan natin na rehydrate. So, ayun. In total, tumagal lang siya. Siguro na, let's say, sabihin na natin, 7 hours. Kasi 30 minutes ago, nag-lunch break ako. And, nag-lunch break ako. And, yun, uminom ako. And every now and then, like every minute, uminom ako. Kasi super init dito. Para ma-refresh lang tayo. So, yun. All in all, okay naman siya. Nag-long last naman siya. And, yung claims naman niya is up to 8 hours. So, nakuha niya naman yung up to 8 hours. So, first, one coat lang kasi yung nilagay ko. So, syempre, pag one coat, medyo thin layer lang siya. Hindi tayo